Magandang gabi sa ating mga taga-subaybay. Miyerkules na naman, 16 ng Setyembre sa taong 2015. Kaya't narito kami muli upang isahin papawid ang edisyon ito ng DepED Hour. Ako po si Alan David Valdez. Maghahatid sa inyo ng mga balita mula sa iba't ibang panig ng sangay na kabanatuan. Sa ating panel discussion ay kapiling natin ang tatlong kawani mula SGOD ng tanggapang pansangay ng lungsod ng kabanatuan. Tatalakayin po dito kung ano-ano ang pinagkakaabalahan nila sa kanilang tanggapan. Sa ating teleturuan naman ay itatampok natin ang ikatlong module sa asignaturang Filipino para sa Season 5. Sa module po ito ay makasama natin bilang teacher presenter si Binibining Maureen Junio ng Mayapyap Elementary School na tatalakay sa araling iba't ibang antas ng pang-uri. At upang makapiling na natin ang ating mga piling panauhin, tunghayan na natin ang ulo ng mga balita. Mga punong guro, pinaalalahanan ni SDS Razon sa pagsasagawa ng mga educational tour, pagdedeklara ng moratorium sa mga kahalintulad na gawain, pinag-iisipan na. Mahigit 40% sa 5,000 delegado ng National World Teachers Day Celebration manggagaling sa Region 3. Pinakamalaking pansangay na delegasyon inaasahang magmumula sa DepEd Cabanatuan City. Bagong format ng TOS na tutuhan ng mga guro sa District 9. Eco Seminar ng Division Training Workshop on Desk Construction isinagawa sa San Jose National High School. Model classrooms at best implementers ng gulayan sa paaralan sa Camtin Elementary School kinilala na. Top 4 slots na kamit ng mga klase sa SPED. Mga proyekto ng Grade 7 leader ng Sci-Hi unti-unti nang naisasakatuparan. Paghahanda sa nalalapit na Division Schools Press Conference, pinaigting ng Palagay Integrated School. At sa detalye ng mga balita, mariing pinaalalahanan ni Superintendent Rota Razon ang mga public elementary and secondary school heads na mag-ingat sa pagsasagawa ng educational tour bunsod ng trahedyang naganap sa 7 mag-aaral ng Bulacan State University noong nakaraang taon. Isinagawa ng Superintendent Razon ang paalala sa mga nagsidalong punong guro sa Division Management Committee meeting na ginanap sa audiovisual room ng Honorato C. Perez Senior Memorial Science High School nitong nakaraang Huwebes, 10 ng Setyembre. Sa kanyang paalala na gawin ang mga kaupunang pag-iingat, binanggit niya ang pagkakadismiss sa tungkulin ng mga opisyalis ng Bulacan State University kasama ang Pangulo ng Pamantasan, dekano ng Departamento at mga gurong sangkot sa field trip na nagresulta sa pagkalunod ng 7 mag-aaral. Binigyan din ng tagapamalihala na ang pagpapapirma ng waivers sa mga magulang ng sumasama sa educational tour ay hindi garantiya na wala nang pananagutan ang pamunuan ng paaralan kapag may trahedyang naganap. Dahil dito ay pinagkakaloob ng tagapamalihala ang buong responsibilidad sa punong guro sa pagbibigay ng kaukulang permiso sa pagdaraos ng educational tour bilang pagkilala na rin sa tunay na esensya ng school-based management na itinatadhana ng Republic Act 9155 at nagtatakda ng principal empowerment.
Kaugnay pa nito ang plano ng tagapamanihala na magpatupad ng moratorium sa mga educational tours at mga kahalintulad na gawain kahit kinikilala ng kagawaran ng edukasyon ang kahalagahan ng aktwal na karanasan na katutulong sa mga mag-aaral. Ito aniya ay upang maprotektahan ang profesional na buhay ng mga purong guro at mga guro na siyang kauna-unang apektado kapag may sakunang nagaganap sa mga educational tours. Sa iba pang mga balita, itinakda na ng National Technical Working Group ng World Teachers Day Celebration ang bilang ng delegado na manggagaling sa bawat rehiyon at inilaan ang 2,100 slots para sa Region 3. Ito ang napag-alaman ng Sangay na Cabanatuan bilang Host Division sa naturang pagdiriwang mula kay Superintendent Rotarason nitong nakaraang linggo. Ayon sa tagapamanihala, hindi pare-parehas ang slots na ibibigay sa 20 sangay ng mga paaralan sa buong Central Luzon dahil nagpahayag ng ganitong saloobin ang mga Schools Division Superintendents. Ilan sa nagpahayag na ng bilang ng dadalo ay ang Division of Tarlac City na magpapadala ng 100 guro at Science City of Muñoz na kumuha ng 50 slots. Nangangahulugan ito na ang Sangay na Cabanatuan ang magkakaroon ng pinakamalaking bilang ng delegasyon para sa pambansang pagdiriwang. Nang tanungin ng mga purong guro kung paano pipiliin ang bibigyan ng pagkakataong dumalo sa pagdiriwang, sinabi ni Superintendent Razon na dadaanin ito sa raffle draw para magkaroon ng pare-parehong tsansa ang lahat ng guro na makadalo. Kaugnay nito, tinagubilinan ng tagapamanihala ang lahat ng purong guro na magsumite ng listahan ng mga guro mula sa kanilang paaralan na may interes na dumalo upang mapili o mapili na sa pamamagitan ng raffle draw ang kakatawan sa host division. Idinagdag rin ng tagapamanihala na magkakaroon ng online registration ang mga mapipiling dadalo at pagkakalooban sila ng e-ticket upang maging kontrolado at masinop ang pagpasok ng mga dadalo. Maglalagay din ang DepEd Central Office ng 4 na swiping machine upang doon isuswipe ang mga e-tickets. Isang swiping machine ang ilalaan sa priority lane para sa mga buntis, persons with disabilities o PWDs at senior citizens, samantalang ang 3 ay ilalaan sa mga common delegates. Samantala, natutuhan ng mga guro sa 9 na distrito ang bagong format ng Table of Specifications o TOS sa isang pandistritong pagsasanay sa San Isidro Integrated School Kamakailan. Sa bagong format, binigyan din ang pagkakakilanlan ng bawat item ayon sa mga klasifikasyong nakatala sa Bloom's Taxonomy. Bukod dito, nakasama na rin sa bagong format ang code ng kasanayang tinatasa. Sa naturang pagsasanay rin, tinagubilinan ang mga guro na dapat ay magkakaugnay at tali ang lesson plan o lesson log at competency code sa TOS. Isang output na TOS sa bawat paaralan ang ipinasa bilang batayan ng pagkatuto ng mga nagsidalo. Pinangunahan ang gawain ng mga gurong nagsidalo sa katulad na pansangay na pagsasanay na ginanap pakaraan ng 1 linggo. Naging katuwang rin sa gawain ang mga purong guro at si District 9 Supervisor Marcelina Arenas. Sa iba pang mga balita, isinagawa ang ECO Seminar ng Division Training on Test Construction ng San Jose National High School nitong Setyembre 11 na dinahuluhan ng mga guro ng paaralan sa panguna ng kanilang purong guro na si Dr. Leonora C. De Jesus. Ang nasabing seminar ay naglalayo na palawigin ang kaalaman ng mga guro sa epektibo at napapanahong pamamaraan ng paggawa ng mga pagsusulit sa iba't ibang asignatura na alinsunod sa DepEd Order bilang 8 serye ng taong kasalukuyan. Matapos ipadala bilang kinatawan ng paaralan si Ginoong Ubando Soriano sa Division Training Workshop on Test Construction, binuo ang pagsasanay upang may bahagi ni Ginoong Soriano ang kanyang mga natutuhan sa mga guro ng San Jose National High School para sa mas epektibong pagsukat ng kaalaman ng mga mag-aaral. Bago pasimulan ang mga paksa upos sa pagbuo ng pagsusulit, ibinahagi muna ni Dr. Jesus sa kanyang pananalita ang kahalagahan ng tugmang instrumento o mga katanungan upang lubusang masukat ang natutuhan ng bawat mag-aaral.
Inayaduro o inayudahan naman ang mensahe na ito ni Dr. Jesus ng tagapagsalita ng nasabing pagsasanay na si Ginoong Soriano sa kanyang pagtalakay ng mga paksa tulad ng mga nilalaman ng DepEd Order bilang Itinerary 2015 na sana nagtatalaga ng mga karapat-dapat na pamamaraan ng pagbuo ng mga pagsusulit. Sinundan din ito ng pagtalakay ni Ginoong Soriano ng paghahanda ng Table of Specifications alisunod sa mga layunin na itinalaga sa bawat learning competencies ng bawat asignatura at maging ang pagsunod sa format na itinalaga ng division. Bilang bahagi ng pagsasanay, ang huling tinalakay ang pagbibigay o pagbubuo ng mga katanungan na susukat sa mas mataas na antas ng kaalaman ng mga mag-aaral sa pamamagitan ng mas pinagbuting paggawa ng mga multiple choice and binary items. Matapos ang masusing pagtalakay ng bawat paksa, nakatakdang ipresenta ng mga guro mula sa iba't ibang departamento ang kani-kanilang mga tos kasama na rin ang mga halimbawang tanong upang masigurado na ang mga itinakdang learning competencies ay siyang masusukat sa mga gagawing pagsusulit sa hinaharap. Magsisilbing tagasuri ng mga ipipresenta sa susunod na linggo ang District Supervisor na nakatalaga sa paaralan na si Ginoong Antonio Go. Kasama na rin sila Dr. Jesus at mga unong guro ng paaralan na sina Binibining Marisa Soriano at Ginoong Michael Alan Gabuyo. Samantala, pinarangalan na noong Lunes ang 10 mga model classrooms at 10 best implementers ng gulayan sa paaralan sa Camtiña Elementary School. Apat sa top slot sa mga kategorya ay nakopo ng mga klase sa SPED Fast Learners. Ika-apat na pwesto sa model classroom ang Grade 3 SPED. Pangatlo naman ang Grade 2 SPED. Pangalawa ang Grade 4 SPED at nanguna ang Grade 1 SPED. Sa gulayan naman ay nasungkit ng Grade 2 SPED ang ika-apat na pwesto. Pangatlo ang Grade 3 SPED. Pangalawa ang Grade 1 SPED at namituin ang Grade 4 SPED. Bahagi ng proyektong liga o linis na ganda pa ang nasabing mga kompetisyon na mayroon pang Phase 2 sa darating na Disyembre. Kaya inaasahang magtutuloy-tuloy ang pagpapaganda ng mga silid-aralan at pagpapalago ng gulayan sa Camtiña Elementary School. Pinangunahan ng punong guro ng Camtiña Elementary School na si Ginang Melody Eden Montiverhen ang naturang gawain. Matapos na manalo ni Alexander Royce Chua bilang Grade 7 Representative at Grade 7 Leader, sinimulan na niya ang kanyang mga ipinangakong proyekto para sa paaralan. Isa na rito ang malapit na rin matapos na palikuran. Ang nasabing palikuran ay may apat na pinto at may kanya-kanyang pasilidad para sa pangangailangan ng mga bisita at mag-aaral. Sinimulan ito noong Agosto 2015 at bago matapos ang buwan ng Setyembre ngayong taon, ay magkakaroon na ito ng kaganapang magamit. Ayon kay Chua, malaking tulong para sa mga mag-aaral at mga panauhi ng karagdagang palikuran para sa paaralan, lalo na ngayon na laging tampok ang paaralan sa mga mahalagang gawain kabilang na ang Division of Cabanatuan City. Natapos na rin ni Chua ang ilan pa sa kanyang mga proyekto, ang pagsasaayos sa mga silid-aralan ng mga Grade 7, paglalagay ng mga basurahan, wall clock at iba pa na makatutulong sa maayos na silid-aralan at pag-aaral ng mga kapwa niya pag-aaral. Bilang paghahanda naman sa nalalapit na Division Schools Press Conference, mas pinaigting pa ng Palagay Integrated School ang kanilang pagsasanay sa pamamagitan ng pagsasagawa ng In-School Training Workshop on Campus Journalism na sinimula noong nakaraang Webes, 10 ng Setyembre. Layunin ng gawain ito na mabigyan pa ng karagdagang kaalaman ang mga batang mamamahayag at maging ang mga batang may interes sa larangan ng journalism upang mapaghusay pa ang kanilang kakayahan sa iba't ibang kategoryang journalism. Gayun din upang mapili kung sino-sino sa mga interesadong mag-aaral ang maaaring isabak sa District at Division Schools Press Conference. Hinati ng punong guro na si Dr. Lea Albaran ang iba't ibang kategorya sa 6 na guro na siyang magsisilbing tagapagsalita at tagapagsanay sa nasabing gawain. Naunang nakapagbahagi ng kanilang kaalaman sina Ginoong Res Almazan na tumalakay sa copy reading and headline writing at feature writing at si Ginoong Jimmy De Vera na tumalakay naman sa editorial cartooning.
Sumunod na nagbigay kaalaman si Ginang Rosario Bacani na tumalakay sa editorial writing at Ginang Cecilia Dublao na nagbigay kaalaman sa science writing. Nagsagawa ng workshop matapos ang lecture upang may-apply ng mga batang mamamahayan ang kanilang mga natutunan. Samantala, sina Ginoong Manolito Dries at Binibining Eloisa Joy Domingo ay nakatakda namang magbahagi ng kanilang mga kaalaman sa susunod na araw. Tatalakayin ni Ginoong Dries ang tungkol sa sports writing, samantala si Binibining Domingo naman para sa news writing, photojournalism at script writing and radio broadcasting. Inaasahan ni Ginang Alvarad na sa pamamagitan ng gawain ito at ng patuloy pang pagsasanay sa mga batang mamamahayag ay magkakaroon ng higit na pagkakataon ang palaging integrated school na makilala rin na isa sa mga paaralang na mamayagpag sa larangan ng campus journalism. At yan po ang mga balita ngayong gabi. Magbabalik po ang ating programa para po sa ating teleturuan.